Guys, ganito ang normal dito. Yan. Kailangan mo mag-register. I-register mo yung IC number mo para makapasok ka dito sa loob ng mall. So, tapos, mayroong malaking screen doon para makita kung may fever ka. Yung parang sa airport. So, ganun ka strict dito sa Singapore. And dun, pagdating mo sa loob, ang mangyayari, may mga kanya-kanyang QR code din yung mga iba't ibang shop. Lahat ng shop actually. So, ganun katindi ang tracing dito. Kumbaga, kapag positive ka, nalaman nila positive ka, matitrace nila kaagad kung saan ka pumunta, kung saan ka galing, ganun. Hello guys, I'm back! So ngayon, papunta ako sa court. Dito sa may East Point, malapit lang naman. So, maglalakad lang. And andun na rin si Ate Mats para bumili kami ng electric fan para sa dining. Oo, pwede. Para sa dining or sa living room. And then, bibili din kami ng microwave with oven para makapag-bake na rin. Though may microwave na kami sa bahay, sayang naman, sagot ng company. So, kailangan bumili kami. Pero yung may oven na para makapag-bake kami. So, later, I will show you guys kung ano yung mga binili namin. So, dito na ako. Mamaya na. Bye! Nakapasok na ako sa loob ng mall. So, nasa 4th floor yung court. So, guys, samahan niyo ako. Dito na kami. Hindi na kami makapili. Yung mga microwave na nandito. Ayan. Tapos nakapili na kami ng bibilhin namin. Meron na kaming fan and oven. So, ito yun. Wow! And the fun. Okay. So, yun na nga. Nagbabayad na ang aking manager. Char! Yan. Mahirap na naman namin tong iuwi sa bahay kasi hindi siya delivery. hindi siya i-deliver sa bahay. So, bibit-bitin pala namin ito. So, yun na nga. Ngayon palang pagod na ako, guys. Hirap namin nag-decide sa Tifal at saka sa Cornell, pero bagsak namin sa Sona. Kasi medyo maganda. Tsaka, hindi mahirap linisan. So, ito yung bibit-bitin ko. At bibit-bitin niya yun. Okay ka lang? Depende sa laki. Tangkad, no ka ba? So, yun nga. So, mahirapan kami ngayon. Ewan ko dito. Ba't di na lang niya ipinadeliver. Pero kasi pag delivery, mga ilang days na naman namin matatanggap. So, ngayon, okay na. Pwede na namin ito for, living room or sa dining area namin. Yeah! So, guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe ng channel ko, please
subscribe na po. Then, click the bell button. Notification. The notification bell pala. So, sige. Ayan. Bayad na siya. Ayan. Bayad na po. Mas marami kang pera. Ano ka ba? Tsaka matagal yan reimburse. Yan, mga 1 month. Siyempre, dadagdag lang nila sa sahod mo yan. Ayun. Yaman talaga, oh. Ano, sakit ulo, no? Dahil pera. Gastos na naman ah. Guys, ganito ang normal dito. Yan. Kailangan mo mag-register. I-register mo yung IC number mo para makapasok ka dito sa loob ng mall. So, tapos, mayroong malaking screen doon para makita kung may fever ka. Yung parang sa airport. So, ganun ka-strict dito sa Singapore. And doon, pagdating mo sa loob, ang mangyayari, may mga kanya-kanyang QR code din yung mga iba't ibang shop. Lahat ng shop actually. So, ganun katindi ang tracing dito. Kumbaga, kapag positive ka, nalaman nila positive ka, matitrace nila kaagad kung saan ka pumunta, kung saan ka galing, ganun. Napakaganda ng napakagaling, di ba? So guys, yun lang. Thanks po sa pag-view, pag-watch ng video ko.